Bagsak Mepa, mga kabalen. Isang malupit na kabalen bowler din ang ating i-feature ngayon sa page natin mga idol. Ang former Araliano Chiefs at nag-aral sa Holy Angel University na si Sancho Vitug, ang pride ng Kalibutbut, Pampanga. Ang Black Panther ng Kapampangan Basketball. Tena gives it up, Vitug, tres yan, Yes. money, and that TM tres is brought to you by TM Touch Mobile. De Guzman, jumper, no good. Vitug, second serving is good. Oo, yan ang kailangan. Sa mga numero ng Batang Maynila, Ket Segura, no good for the three. Offensive rebound. Vitug, Binomba, pasok yan, may kasama pang foul. Oo, kahit sa free throw. Second free throw is good, 1 out of 2. Habulin niya yung shot lang as ito ngayon, 4-0 and Sancho Vitug scores. After turnover. Kami nga ng mga homegrown player sa Pampanga, talaga kailangan mong sipagan sa practice at training para makakuha ka ng pinaka-slot mo sa Pampanga Delta, Pampanga Giant Lanterns o kahit anong team pa na nagre-represent sa Pampanga. Well mga kabalen, isa po si Sancho Vitug sa laging ini-import ng Nueva Ecija sa iba't ibang liga at kasalukuyan naglalaro siya para sa team ng Home Love kung saan nag-average siya ng 8 rebounds, 6 points at nabibigyan naman ng quality minutes para sa team sa laban sa PSL mga idol. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa Islama Jama 200 signature dunks nitong si Sancho Vitug, lalo na sa mga warm-up at slam dunk competition dito sa Pampanga at mga ligang intercommercial mga idol. At alam nyo ba mga kabalen, naglaro rin abroad si Sancho para sa team ng Pilipinas Greyhawks sa Thailand. Opo mga kabalen, ganyan kalupit ang ating idol. Naging parte rin siya ng mga iilang exhibition match ni Kabalen Hoops TV sa iba't ibang lugar dati. At isa na nga riyan ang paglalaro niya sa Barangay Dapdap. Ang kagandahan lang kay Sancho Vitug hindi siya nagpabaya noong pandemya mga idol. Kahit bawal ang basketball, may individual workout naman siya na ginagawa para masustain at mapanatili niyang healthy ang kanyang katawan. Dahil nga sobrang laki ng tiwala ng team ng Nueva Ecija sa kanya mga idol. Hindi po ito yung team nila Mike Wico ibang Nueva Ecija management po ito mga idol. Pero syempre mga kabalen, masaya pa rin tayo kung anuman yung achievement nitong si Sancho Vitug. Kasi syempre homegrown Kapampangan player din ito tulad nila Archie Concepcion at MJ Garcia. Kaya mga kabalen, kahit iba't ibang team na ang mga star player o mga aspirants natin dito sa Pampanga, full support pa rin tayo mga idol. Kasi syempre yung achievement nila, achievement din ng mga Kapampangan. Kaya heto na po si Sancho Vitug, ang Black Panther ng Kapampangan Basketball. Bagsak Mepa. For the victory lap though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I should overcome, what for? Train in the trees, please pardon my sycamore. Touch burning sands, cross lands and stormy shore seasons in the year, yeah. Ain't no channel for champions and chain no fear. Yup, the champ is here, switch gears. We keeping haters in the rear. At the blood, sweat and tears and my goal so near. I see my victory so clear. I see my victory so clear. And today, we break through. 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 I know it's lonely at the top, but that's not by speculation. But the position that I got, I climb too high to fall, way too hard to drop. Stop clocks on the speed bag. Every out under pressure, no jet lag. This is greater than trophies and saluted flags.